good morning ma'am. Um tanong ko lang po na po yung relationship nyo with the CBCP after po nung controversy? Um, actually, maganda naman yung relasyon namin. I would like to believe na maganda ang relasyon namin with CBCP. Um, hindi naman po, um, wala po kaming intensyon para siraan po ang sino man. Um, nagkataon lang na lumabas po iyon sa COA report at ipinatawag kami ng Senado para maging resource person noong kanilang tinalakay ang issue na iyon. Ngayon, kung nagkataon po na may mga... Nasaktan po ng mga miyembro ng CBCP, ilang obispo, hindi po personal, uh, wala po kaming galit sa kanila, wala din po kaming ibang agenda, hindi din po namin ito ginagamit sa politika. Um, katulad po ng palaging sinasabi noon ni Chairwoman, at um, ito rin po ang position ng Board of Directors, hindi po kasalanan noong nagre-request. I think it is more the responsibility of the giver. Dahil yung humihingi po, lalo na kung kayo din po ay membro ng mga non-government organizations o may kanya-kanya kayong mga advocacy, when we request for assistance, alam natin na either yes or no ang isasagot ng hinihingan hinihinga natin ng tulong. Kaya responsibilidad po noong nagbibigay, lalong-lalo na kung siya ay nasa gobyerno, na tama at wasto ang pagbibigay ng pondo, lalong-lalo na kung galing sa taong bayan ang perang ito. Um, follow up lang po. Ibang topic naman po. Kumusta na po yung investigasyon po tungkol po dun sa mga small town lotteries sa ibang mga probinsya na ay yung wedding po na nagtatago under STL? Actually, kapag um, noong nagdi-discuss kami no, ng, uh, with the stakeholders para po sa loterya ng bayan, yung ipapalit doon sa small town lottery, isa yan sa mga issue no, na ginagamit daw ng ibang tao ang STL bilang front. Um, ngunit siguro dapat din nating tandaan, ang PCSO po ay walang police powers, wala din po kaming um, kapangyarihan para manghuli. Kaya't kasama po natin dito ang DILG, gayon din ang Philippine National Police, para po ipatupad ang batas laban sa illegal gambling. Um, kaya nakikipagtulungan kami sa kanila um, upang masugpo po ang mga illegal na Games. Uh, just to also add, uh, bago namin ma-launch ang bagong Loteria ng Bayan, kami ay magkakaroon ng isang summit together with the DILG, NBI, DOJ, at sa mga ibang stakeholders to make sure that the new Loteria ng Bayan will be implemented successfully. Okay, thank you. May follow-up question po si TJ ng uh, Inquirer. Ay, sir, follow-up lang din. Uh, yun sa, sa Loteria, gano'n kaiba to sa STL and gano'n ba ka-stringent yung mga guidelines natin for the screening of the potential operators? And paano ma-prevent na yung tanong nga niya from Loteria turning into an STL and a front for wedding? Uh, meron tayong uh, committee that will look into all the applicants that they will be undergoing an evaluation and a background check and at the same time they have to pass all the criterions like uh, background of uh officers their experience their capacity to engage in number games in lottery games and uh, so and and others so ay making uh, is a process na making very uh, exhaustive in the sense that it will really be uh, a process wherein all applicants will be undergoing a very, very exhaustive background check, and the final approval will be coming from the Board of Directors. Okay, thank you, TJ. Now, the next question will come from Lani Ronquilio, also of PIA. Uh, good morning, po. Uh, Ma'am, there are reports that there are tampered findings daw no 2009. How true is this? Um, I think those allegations came from a member of the past board. Pero siguro hindi totoo yan dahil alam naman natin na ang commission na- Uh, Commission on Audit is a constitutional body at sa ilalim po ng bagong chairman, si uh, Madam Grace Pulido -tan, sa tingin ko hindi po posible na magkaroon ng mga ganong pagtatamper ng COA report at um, sana kung meron po silang pruweba, yun pong nag-aakusa na yun, ilabas po nila dahil I think um, the chairman of COA would also be interested to find out if indeed there was tampering in the COA report. Ma'am, last po. Um, Nakapag-introduce po kayo ng reforms in terms of your procedures, but what about internally? May mga reforms din po ba kayo introduce as apart from your rationalization plan? Um, yes, no. Um, siguro sa un una sa lahat, noong pumasok kami, nalaman namin na yung pondo ng PCSO ay iisa lamang yung account. So, bali, halo-halo. Pero maliwanag sa charter kasi na dapat um, maintain ng tatlong fund yan. No? 55% kasi is the price fund, 30% is the uh, charity fund and 15% is the operating fund. Sa, para sa amin, no, sa kasalukuyang board, sagrado ang lahat ng pondong ito, lalo na yung para sa premyo at para sa charity. Dahil wala pong bibili ng ticket kung hindi sigurado na meron silang makukuhang premyo at kung hindi po kikita ang PCSO wala din tayong tulong na maibibigay. Kaya noong pinag-aralan po namin, sabi namin dapat talaga hiwa-hiwalay ang account na 'yan. Kaya isa po ito sa una naming tinalakay kung paano natin ang, ang pagbubukas ng separate accounts for charity, um, price, and uh, operating fund. Um, bukod, bukod pa dyan, um, tiningnan din namin, uh, sa maniwala kayo tindi, uh, ang tiningnan po namin ay ano ba yung mga benefits at compensation na nakukuha namin na dapat pala ay mayroong buwis kaya hindi po kami nadagdagan, nabawasan pa po ang tinatanggap, hindi lamang ng mga opisyalis, kundi din ng mga empleyado dahil nga yung mga dapat na mabuwisan ay binabayaran ngayon ng buwis. Tininan din namin um, ano ba yung mga benefits na dating natatanggap ng Board of Directors na dapat ay hindi nito natatanggap. Isa nga po ito rin sa binuksan sa talakayan kahapon sa Kongreso na Noong nakaraan po, pati po ang Board of Directors ay beneficiary ng housing program ng PCSO. Eh, alam naman po natin na hindi permanente ang appointment bilang membro ng board or even bilang isang chairman or bilang isang general manager. Kaya isa din po ito sa mga inalis namin at sinabi namin na hindi maaari na maging beneficiary ng housing program ang mga miyembro ng PCSO. So siguro yung sa amin, um, hindi, hindi po sinasadya talaga na may mga nadidiskubre kami na mga irregularidad. Yun nga lamang sa pagnanais po namin na isaayos ang pagpapatakbo ng ahensya at sigurado na maging profesional, ang papatakbo nito ay may mga ganito pong uh, konting mga irregularities na natatagpuan po kami at nat nalalaman.